Simbahan ng Our Lady of Manaoag sa Pangasinan, dinagsa ng mga nais ipagdasal ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ito at iba pa sa ulat ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV Balitang Amianan. Dumagsa sa Minor Basilica of the Most Holy Rosary of Our Lady of Manaoag ang mga hindi nakapunta sa mga sementeryo gaya na lang ni Aling Carmelita na parehong nakaburol sa California ang kanyang mga magulang. Dito na lang ako nagtulos. Parang nandito na rin sila. Yung kandila na yun, inaalay natin. It is a liwanag, no, na yung ating mga kapatid ay pumunta sa liwanag sa Panginoong Diyos at yung usok ng kandila ay parang simbolo ng pagtaas ng ating mga panalangin sa Panginoong Diyos. Ipinaalala naman ng Simbahang Katolika na isang banal na bagay ang paggunita ng undas at hindi ito dapat gawing katatakutan. Samantala, sarado sa publiko ang lahat ng sementeryo sa Batanes, alinsunod sa napagkasunduan ng Provincial IATF. Ito'y para maiwasan ang posibleng hawaan ng COVID-19 sa probinsya. Sa kasalukuyan, 68 ang COVID-19 active cases sa Batanes. Dikit-dikit ang mga nicho, so dikit-dikit din mamaya ang mga tao pag nagpunta doon. So we want to prevent that, we want to avoid that, prevent the further spread. Baka naman mamaya magkaroon kami ng second wave ng COVID cases. Diskresyon na umano ng LGUs ang protocol sa pagpunta sa sementeryo kapag ipinatupad na ang GCQ sa November 1. Pinayagan namang mag-set up ng alternative venue ang mga simbahan kung saan maaaring mag-alay ng bulaklak, dasal at kandila para sa mga yumaong mahal sa buhay. Wala namang age restriction sa pagbisita sa mga sementeryo ng Vigan City at may schedule ang bawat barangay. Isang oras lamang ang pinapayagang pagbisita sa mga sementeryo dito sa Vigan City. Gaya na nakasad sa schedule, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga lamang ang pinapayagan. At paglagpas sa oras na ito, sarado na muli sa publiko. At sa Bangged Abra, nagsimula ng pagbasbas sa mga pribado at pampublikong sementeryo. Pero kapansin-pansin, nakakaunti ang mga bumisita sa sementeryo dahil fully vaccinated lamang ang pwedeng makapasok. Kailangang ipakita ang vaccination card ng mga nais dumalaw sa sementeryo. Maganda naman para mas konti ang tao, makontrol pa rin yung kwan natin sa yung health protocol natin. Ako si Ivy Hernando para sa GMA Regional TV.